Ang kwento. Mula sa mahiwagang Burnay. Mula sa mahiwagang Burnay. Dear kumikinang na tambalang Nicole Ayala at Diego Bandido. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Jana. Sa loob po ng maraming taon, hindi ko na mabilang kung ilang beses niyo na akong napatawa at napasaya. Kaya naman ngayong ako ay litong-lito, nasasaktan at wasak na wasak, kayo ang naisip kong takbuhan. Ganito po kasi. After 8 years na mag-boyfriend, nagpakasal po ako at ang boyfriend ko. 4 na taon na po kaming kasal ngayon. Noon pa man, on and off na ang relasyon namin. May mga sunod-sunod na hiwalayan dahil sa ang baba ng EQ niya, kulang din siya sa pag-unawa at hindi niya naaalagaan ang damdamin ko. Pero yung isang hindi ko na mapalampas ay noong nakita ko sa phone niya yung mga litrato at videos ng katrabaho niyang babae. Iba-ibang anggulo at iba-ibang posisyon. Meron pang litrato na ginamitan ng AI at naghahalikan sila. Nang mapanood ko, parang gumuho ang mundo ko. Parang may biglang humila sa akin pababa at hindi ko alam kung paano ako aahon mula sa sakit at pagkabigla. Ilang linggo akong nag-ipon ng lakas ng loob bago ko siya tanungin. Umaasa ako sa paliwanag, sa katotohanan o kahit sa kaunting pagsisisi. Ang sagot niya, wala lang daw yun. Kamukha ko daw kasi yung katrabaho niya. Tambalang kumikinang hindi ako ipinanganak kahapon. Alam ko kung bakit niya ginawa yun at iisa lang ang ibig sabihin nun. Attracted siya sa katrabaho niya. Baka nga mahal na niya eh. Kaya naman pala hindi na ako tinatabihan sa pagtulog. Madalang na madalang. Tatabi na lang kapag madaling araw na at gustong makaisa. Yung pala, may iba nang pinagpapantasyahan. May ibang babae na palang pinagnanasaan. Wala naman po ako nakitang convo pero dahil araw-araw silang magkasama, madaling magka-developan. Kaya pinili ko po na makipaghiwalay. Hindi ko kayang manatili sa isang relasyon na araw-araw akong winawasak sa loob. Mahal ko siya, pero mas mahal ko ang sarili ko. Pinili kong mag-isa kahit masakit, kahit nakakatakot, at kahit hindi ko alam kung ano ang naghihintay sa akin bukas. Tambalang kumikinang, tama po kaya ang naging desisyon ko? Tama po ba na nakipaghiwalay ako? Salamat po sa pagbasa ng sulat ko. Ang inyong kumikinang na tagapakinig, Jana. Gabi-gabi. Akin pa pero hindi na. Ang hirap talaga, nakakaloka. Kaya sa mga single, maging masaya po kayo. Sa harap na magreklamo, mainis, magalit na ngayong panahon ng Kapaskuhan, wala kayong jowa. Isipin mo na lang yung problema ng mga may jowa today. Huwag Katulad madaliin nito. kasi. Ay. Pag hindi pa natin kilala talaga yung mga partners natin. Pero Jigs, 8 years sila. Yun 8 years sila tapos 4 years married. So big sabihin, 12 years na sila together. Nang bumitaw, ngunit
Ay, Jana, we feel you. Isang mahigpit na yakap mula sa tambalan. Correct ka. Alam mo yung nakakita ka ng... Alam mo, dito ako naiinis talaga. Pinaka-hatest ko yung meron ka nang kasalanan tapos kino-cover up mo pa. Para sa akin, it adds insult to injury. Parang may sugat ka na nga, pinaluhod ka pa sa munggo O at sa asin. Sa may tansan. Correct, sa tansan, si Himalayan salt lamp. Ang laki ng Himalayan salt lamp. Diba? Ganun kasakit. Yung bang may sugat na nga, niluhuran mo pa ng asin, bigas, munggo, tansan at Himalayan salt lamp. Yun yung nakakayamot. Yung halatang-halata naman, huling-huli na, tas nagde-deny pa. Yung ginajustify pa Correct, yung para gawang sabihing wala lang. Oho. Wala lang to, kamukha mo kasi yung kaopisina ko. Di ba nakakayamot? Kaya pinatulan dahil ka mukha. Diba? Kaya ako siya pinipicturean sa lahat ng anggulo at gumawa ng AI, naghahalikan kami kasi kamukha mo siya. Ano ba? Nakakaloka. Ang sarap ang sarap itapon sa dagat-dagatang apoy. Ay, malinaw na kasalanan yan, hindi pwedeng ma-justify yan. Correct. Kasi even the Bible says, di ba, na nasa utak mo pa lang, you already commit adultery na yan. Ayan, di ba? Ito hindi lang nasa utak. Oo. Meron pang aktual na ginagawa. Oo. May mga pictures, may mga paggawa ng video, 'di ba? At may pagsisinungaling pa sa Ayan. misis. Alam mo, Jana, sa totoo lang, hindi ka rin naman namin mabe-blame kung bumitaw ka, Oo. kung hindi mo kinakaya. Kasi syempre, while sabi ni Jana, mahal ko siya pero mahal ko din ang sarili ko. Which para sa akin is also a good thing kasi gusto din natin pangalagaan ang ating peace. And Oo. when the time comes that kalmado na yung damdamin mo, and hopefully by that time si Mister ay nagsisi na sa kanyang natuto at nagsisi na dun sa kanyang ginawang kasalanan, baka naman may round 2. 'Di ba? Baka naman may maybe this time na moment kayo. 'Di ba? Baka. Pero sa ngayon, gets natin kung bakit ang sama-sama ng loob mo. Kasi nakakainis talaga. Hindi nga ako yan, Jana, galit na galit ako eh. Kaya gets ka namin kung bakit ka naaasar na yayamot. Tsaka never na-justify yung yung pagiging yung ganyan, yung panloloko. panloloko. Diba? Actually, masasabi ko nga, Jana, na yung ginawa mong ito ay blessing in disguise na nakita mo. So, hindi ito, pagliligtas laban sa kung ano man ang mga posible pang mangyaring Correct. hindi maganda. 'Di ba? May mga iba kasi Jegs na titiisin nila eh. Sasabihin nila, hindi tama naman. Wala lang 'yun, pero may picture ng puwet ng babae, may picture ng parte ng dibdib, gumawa ng AI video. Yun yung nakakaloka kasi very intentional lahat eh. Ibig sabihin nasa utak niya correct, eh. yung pag-picture dun sa kaopisina is an intention kasi maraming pagdadaanan bago na-take yung picture eh. Nilabas yung cellphone, inano yung 4 na numbers na pin o kaya nag-face recognition o kaya fingerprint. So dun pa lang sa mga time na yon, 'di ba? May choice na siya na wag ko tong gagawin or iniisip niya na intentional yung pag-take ng shot, yung pag-angulo na hindi siya makikita or makikita siya. Especially yung paggawa ng AI video kasi syempre pipili ka ng aling AI app. Correct. 'Di ba? Intentional yung panloloko. Ano kasi yun talagang kasalanan yun Yes. Why? Because there is lust. Correct. May libog ng nararamdaman si Mister doon. Tapos ginajustify niya na, ay wala lang yun. Diba? hindi ganoon. Dapat may dapat may pagsisisi. Mali talaga ito. Paano ako makakabawi? 'Di ba? Anong gagawin natin moving forward? Mapapatawad mo pa ba ako? Hindi, ang sagot niya, wala lang to. So, Kamukha mo kasi. Parang kinakancel yung yung feeling mo. Kinakancel yung feeling mo at hindi dapat i-cancel yung ganyang feeling. So ako para sa akin na sa ngayon, let it be first. Magluksa ka kung kinakailangan, iiyak mo ng bonggang-bongga,
uminom, Ayan. kung makakatulong, pumunta ng simbahan, this is the best time, 'di ba? Kumausap ng spiritual director, kumausap ng mga kaibigan na hindi magsasawang makinig sa mga rants mo, ganyan. Sumulat sa Mahiwagang Burnay, Tama. which is what you just did. Oo, makakapag-release ng tension Correct, kasi yan. 'di ba? Hanggang eventually dumating yung araw na mahimasmasan ka. Oo. At kapag ka nagparamdam siya ulit, you may or may not give him the chance to speak his mind. Pwede. Pero kung hindi na nagparamdam pagkatapos ng lahat, alam na this. Oo. Alam mo naman, Jana, dito naman lagi naman sinasabi namin sa Tambalang Kumikinang na ayaw namin on the process that you will lose yourself. Ayan. Yun ang pinaka-ayaw namin eh. Correct. Kasi may marami pong mga pangyayari na ganito dahil sa sobrang mahal nila yung tao, nakagawa ng kasalanan, sige, okay lang. Pinatawad pa rin. Mahal eh. Until na parang Ang bigat na. wala na. Hindi Parang na kaya. hindi nila kilala, mismo, hindi na nila kilala yung sarili nila. Tama. Parang hayaan na lang lumubog ng lumubog. Ayaw Sa sabog, natin isang yun. araw. Correct. Na yung iba, humahantong sa pagkitil ng buhay. Hoy, nako. Ayaw namin yung ganyang pagkakataon. At tama naman na na lumabas ka muna eh. And don't feel bad about it kasi hindi naman mali yun eh. Oo. Hindi naman mali kasi unang-una nag-commit, sabihin natin, hindi man physical. Ang adultery kasi hindi lang siya physical eh. Nasa utak mo importante. Biblically speaking Sinabi mo pa nga dito, ano ba yung sabi niya? Baka nga mahal niya na eh. O, 'di ba? So hindi na lang talaga physical ang lahat. Yun yung nakakalurky, may emotion pang involved. Hindi na natin alam at hindi na natin para halukayin pa. The fact na may nakita kang mga pictures, the fact na tinatry pa niya i-cancel yung nararamdaman mo about it is what the fact. Oh. What the fuck talaga? Well, shit happens sa life natin, di ba? Ay, nangyayari talaga. At kung minsan, di ba, ito din yung amazing na nangyayari sa buhay. Yung pinaiinisan natin, pinakamabigat na nangyari sa buhay natin. Actually, yun yung mga blessing in disguise eh. Doon mo nare-realize na ay talaga, kaya pala nangyari ito dahil hindi talaga kami meant to be. Meant to be. Or talagang mabubuang ako, masisira yung buhay ko kung pinagpatuloy ko. Kasi maraming nasira ng buhay na ipinilit. Yeah. Diba? Pinilit pa rin, pero hindi naman mahal nagbago. Correct. Lagi naman ganun eh. Mahal ko kasi. Magbabago pa talaga siya. Natandaan ko, meron tayong isang kwento na may Wagang Burnay na ganyan yung eksena eh. Yung inabot na nagkaroon na siya ng mga apo. Hoping na magbabago pa, pero hindi na talaga nagbago. Hinayaan ng hinayaan. So, buti nga ito si Jana. Correct, diba? correct. Buti nga itong si Jana, alam niya na kagad eh. Break the cycle before the cycle breaks you. Tama. Yun yung dapat nating gawin. Alam mo, dati iniisip ko yan eh, parang talagang separation is not an option pagka kinasal ka. Kasi syempre, may pagbabasbas, may mga ganun. Kaya lang, meron din talagang mga ganitong klaseng sitwasyon na hindi mo rin iaalaw. Hindi mo rin iaalaw na maging okay lang. Kasi magiging part of the problem ka eh. Tama. Well, for some, this is not yet the end. Kasi nga, sabi ni Nicole na, malay natin, di ba? Ito pala yung magpapabukas sa isipan ng mister mo na magbago na. Pero, hindi pa rin natin masasabi. Correct. Kung anong mangyayari sa future pag ready ka na ba. Oo. And by the time that, nahimasmasan ka na, tapos humihingi na rin siya ng tawad, di ba? Nahimasmasan, does that actually mean na napatawad at nakalimutan? Magkakaibang bagay yun eh. Iba yun eh. Pwede namang nahimasmasan na ako pero hindi ibig sabihin na pinapatawad na kita. Or hindi ibig sabihin nito na nakalimutan ko na yung panloloko. Or pwedeng napatawad kita pero hindi ko makakalimutan. Ayan. Diba? Kaya hindi rin tayo magiging okay ulit kasi together. Kasi laging may trigger. Yes. Ayan. Lagi niyang makakita lang siya na kahit anong picture, maski picture ng babaeng, kunyari si Hetty Spaghetti. Sa phone mo. Sa phone mo, maiisip niya kagad, pati ba naman mascot? Hindi, I mean, I'm just thinking like a regular woman. Ako kasi masasabi ko, Jegs, na yung utak ko, yung how it's wired, is how a regular woman would think. Ibig sabihin, kung gaano siya ka-hormonal, o kung gaano siya kagulo, o kung gaano siya kapraning, diba? Ganun yung kung iba regular yung utak ninyo mga babae sa amin mga lalaki, mas ilang terabyte yung meron sa inyo, yung mga kasalanan namin,
may certain room na nandun lang siya. At May saka, bolt eh. Correct, meron may voltahe, tapos mga 15 terabyte ito. Na ibig sabihin, Once na trigger yun. Ay nako, ang daming space para makapag-isip ng pag-overthink. Ultimo mascot, pagseselosan. And it's not a remote possibility. Ibig sabihin, posible mangyari. So, ang nakikita ko dito, medyo mahirap na tong yan. Pero that's just me. I mean, of course, iba naman yung level na pagpapatawad mo. Iba-iba, correct. Diba? That's just me. Iniisip ko pa lang na may ganyan na pictures. Ay nako, feeling ko ikababaliw ko yan eh. Na parang hindi ko kayang to stay in the same room as you kasi baka feeling ko naglalabas ka pala ng cellphone. O kaya tumitingin ka pa lang sa waitress. O kaya nagpapatulong ka lang dun sa stewardess sa dun sa overhead bin. See? Hindi pa nga ako si Jana. Ang dami na na-download na. Ang dami na na-download na scenario sa utak ko eh, 'di ba? At ang pinakapangit diyan yung halimbawa when you make love, 'di ba? Iniisip mo na iba yung iniisip niya. Correct. Yung mga ganyan biglang So, it's not sa gitna biglang mag-freak out ka. Oo, kaya biglang titigil. Oo. So wala. Hindi siya healthy. Hindi na siya healthy. So gusto mo ba ng unhealthy relationship? Yun lang yung nakikita namin na posible mangyari. Una, pag minadali mo, napatawarin. Pangalawa, kapag ka pinatawad, kasi hindi ka pa rin naman talaga handang makalimot. Yung pagpapatawad is you're doing a big sacrifice eh. Yun yung isa sa mga ways na makita natin na talagang binigay mo yung pagpapatawad. Parang something in you is parang mawawala. Kasi mabigat kasi eh. Tama. Lalo ginawan ka ng kasalanan, patatawarin mo. Ang hirap nun eh. At ayaw natin. Oo. So, Jana, take your time. At dun sa mga lalaki nagpipicture-picture na mga katrabaho at mga kaopisina, ha? At nag-iisip na mga kung ano-ano mga bagay para ikasasakit po ng damdamin ng mga misis nila. Pag-isipan nyo po muna na maigi. Una, kasalanan po talaga yan. Pagka nagkaroon po ng rapture, nako, iwan po kayo. Pag ngayon ay rapture, iwan po kayo. Sa umpisa pwedeng paghanga lang, literal. And then pag tinuloy-tuloy mo, ala na, mahuhulog na siya sa kaya there's lust. Correct. Kaya there's no such thing as it was just a simple text. Kasi maaaring nag-umpisa sa nagagandahan ka sa kanya. Tas nag-umpisa sa simple text. Nako, yan na yung simple text nagiging nagiging complicated. Ayan, yung T napapalitan ng S. Ayan na. So, ayaw natin ng ganun. Correct. Diba? Oo. Nakakaloka dyan Magpapasko! So, ito talaga yung pagsubok na kinakaharap mo kasi sabi nga daw nila, ito yung pagsubok na para talaga sa'yo. So, ibig sabihin, ito'y bagay na kakayanin mo. Kakayanin mo siya. Malalagpasan mo. Oo, but you should have a support group. Ayan. Mga taong susuporta sa'yo sa gitna ng lahat ng ito. Tama. Oras natin, 1:39. Ako pong kumikinang na ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!